King of Gods, by Fast Food Restaurant, Kabanata 85. Hiling, Zhou Fang. Ang tanong na ito ay walang kinalaman sa iyo. Si Master ay kumukuha ng mga henyo dahil mahal niya sila. Sa tingin mo ba may layunin ang Master na iyon? Galit na sigaw ni Nanggang Fan. Ang tanong ni Zhou Fang ay nagpakunot din ng mga kilay ni na Bei Moy at Fang Hanyo. Sa katunayan, ang tanong ni Zhou Fang ay hindi isang tanong tungkol sa paglilinang. Napagtanto din ni Zhao Fang na ang tanong na ito ay tila naliligaw. Ito ang unang pagkakataon na may nagtanong sa akin ng ganito. Bumalik sa normal ang ekspresyon ni Lord Guanjen at sinuliapan niya si Zhao Fang. Sa level niya, halatang hindi siya magagalit sa ganoong bagay. Mabait talaga si Master. Napabuntong hininga si Nan Gong Fan at ang iba pa. Mukhang hindi nagalit si Lord Guanjen sa pamamagitan ng tanong ni Zhao Fang, lahat ng iba ay interesado rin. Si Feng Hanyo at Nan Gong Fan ay lahat matalino, alam nila na si Lord Guan ay hindi naghanap ng mga henyo dahil lang sa gusto niya, may layunin. Dahan daw ang tumayo si Lord Guan habang nasa likod ang kanyang mga kamay at bamantong hininga habang nakatingin sa langit. Nakita ni Zhao Fang ang pagbabago sa kawalan ng kakayahan, puot at mga inaasahan sa mga mata ni Lord Guanzhen habang siya ay bamantong hininga. Tila nang siya ay bamantong hininga, naranasan ni Lord Guanzhen ang apat na panahon ng isang taon. Sa mga taon na ito, ako ay naghahanap at nagpalaki ng mga henyo para sa isang hiling ko. Ito ay isang bagay na hindi ko magagawa sa aking sarili, kailangan kong umasa sa mga nakababatang henerasyon na gawin. Pagkatapos ay ka ni Lord Guanjun ang mga mukha ng mga kabataang naruroon at at pagkatapos ay tumingin siya kay Beimoy nang may pag-asa. Isang hiling. Hindi kayang gawin ni Lord Guanjun. Nagkatinginan ang mga kabataan, gulat na gulat. Alam ng lahat na si Lord Guanjun ay may pinakamataas na kapangyarihan sa Cloud Country. Ano ang isang bagay na kahit siya ay hindi magawa? Ano ang hiling ni Lord Guanjun? Lalong naging nagtataka si Zhao Fang. Hindi siya naniniwala na walang magagawa si Lord Guanjen. Maaari kayong lahat umalis. Bumantong hininga si Lord Guanjen at sinenyasan ang kanyang kamay. Pagkatapos, umupo ulit siya sa kanyang futon na iwan lamang ang kanyang pangunahing disipulong si bemoy Master, talagang tutuperin ko ang iyong hiling. Saad ni Beimoy. Buti naman may puso ka. Mula ngayon, ituturo ko sa iyo ang lahat ng aking mga lihim na kasanayan ngumiti si Lord Guanjen. Ngayon, sampung henyo ang pumasok sa Spiritual Martial Hall upang subukan ang kanilang potensyal. Walang alinlangan, ang pagganap ni Fang Hanyo ay talagang napakahusay, ngunit hindi pa rin ito maihahambing kay Moy. Sa labas ng Spiritual Martial Hall, ang mga panlabas na disipulo ni Lord Guanjen ay sabay na lumabas. Brother Zhao, ang lakas ng loob mo. Paano mo nagawang magtanong ng ganyan? kailangan mong maunawaan na kahit na ang mga martial masters ng ikasyam na rango ay kumikilos ng mapagpakumbaba sa harap ng master. Sabi ni Nangang Fan sa tono ng pagdidisiplina. Salamat sa pagsabi sa akin. Sabi ni Zhao Fang. Siya ay naging isang panlabas na disipulo ni Lord Guanjen at bagamat ayaw niyang masaktan si Nangang Fan, hindi siya sumunod sa kanyang mga utos. Ang pagganap ni Zhao Fang ay naging sanhi ng kalungkutan ni Nan Gong Fan ngunit hindi siya mapalagay ngayon, kaya naalala niya ito sa kanyang puso. Si Zhao Yufei ang nakakuha ng ilang impormasyon mula sa bibig ni Nan Gong Fan. Sinabi ni Nan Gong Fan, kailangan kong balan ka na si Brother Bei Moy ay may napakagandang talento. Napakayabang niya at hindi niya pinapayagang talunin siya ng iba, kaya huwag mo siyang hamanin. Ganoon din ang naramdaman ni Zhao Fang nang marinig niya ito. Nang matalo niya si Bei moy sa pagsasaulo, hindi natuwa ang huli. Maaari ko bang hilingin kay Brother Nan kung gaano kahusay ang talento ni Bei moy para kunin siya ni Master bilang isang pangunahing disipulo? May hindi pata si Fang Hanyo sa kanyang boses. Kahit na siya ang nangungunang henyo sa Sky Guards Battalion, hindi pa siya malapit na maging isang pangunahing disipulo. Haha! -ha kung nakita mo ang potensyal ni Baymoy noon, hindi mo sana sinabi ito. Nanggang fan may kasamang pait at selos ang tawa. Ilang bilog ang nakondensed noong turn na ni Baymoy. Nagtataka na tanong ni Zhao Yufei. Kailangan nila ng halos limang bilog para maging panlabas na disipulo ni Lord Guanjen. Noong oras na iyon, ang resulta ng pagsusulit ko ay lima at kalahating bilog. Tila naalala ni Nan Gong Fan ang eksena tatlong taon na ang nakakaraan ng pumasok siya sa Spiritual Martial Hall kasama si Bay Moy. Limat kalahati, higit pa iyon sa atin. Nawala ang infairness sa puso ni Fang Hanyo. Gayunpaman, kumpara kay Brother Bay Moy, ang sa akin ay basura. Ang kanya ay, walo at kalahati, huminga ng malalim si Nan Gong Fan nang lumitaw sa kanyang mga mata ang paninibugho, kawalan ng kakayahan, at ayaw. Walo at kalahating bilog. Natarante sina Fang Hanyo at Zhao Yufei. Nang ang puso ni Zhao Fang. Walo at kalahating bilog. Ang talento ni Bei Moy ay isang halimaw. Hindi nakakagulat na tiningnan ni Lord Guanjian si Bei Moy ng napakahalaga. Sa sandaling ito, sa wakas ay natanto ng mga henyo ang pagkakaiba sa pagitan nila ni Bei Moy. Pagkatapos umalis sa Spiritual Martial Hall Fang Hanyo, bumalik si na Zhao Yufei at Zhao Feng sa Sky Guards Battalion. Sa parehong araw, ginamit nila ang kanilang pagkakakilanlan bilang mga disipulo ni Lord Guanjen para lumipat sa mas magandang tirahan sa Guanjen Palace. Pagbati sa inyong dalawa sa pagiging mga alagad ni Lord Guanjen. Sana hindi mo ako makalimutan. Maasim na sabi ni Huang Chi na may paghangang tingin. Sa sandaling ito, hindi mapigilan ni Huang Chi na mapabuntong hininga. Naalala niya kung paanong hindi niya inilagay ang dalawa sa kanyang mga mata noong una silang magkita, ngunit ngayon ay malayo na ang dalawa sa kanya. Matapos maging ng mga gamit ang dalawa, pumunta sila sa third guard. Ngayong lahat tayo ay nasa ilalim ng iisang master, maaari kang lumapit sa akin kung kailangan mo ng anumang tulong. Isang mahinang ngiti ang ibinigay ni third guard. Pwede ko bang tanungin ang pandula ni brother? Hindi alam ni Zhao Fang ang totoong pangalan ni Third Guard. Bilang isang Guanjian Corp, Third Guard ang pangalan ko ngayon. Ang tagapangasiwa ng Sky Guards Battalion ay tila misteryoso gaya ng dati. Bahagyang natigilan sina Zhao Fang at Zhao Yufei at umalis sila sa Third Guard pagkaraan ng ilang sandali. Matapos maging disipulo ni Lord Guanjian, ang pagtrato sa kanila ay higit na mabuti kaysa sa karamihan ng iba sa loob ng Guanjian Palace. Sa parehong araw, sina Jiao Fang at Jiao Yufei ay parehong lumipat sa sarili nilang gusali. Ang gusaling nilipatan ni Jiao Fang ay mayroong dalawang martial artist bilang mga gwardya. Pagbati, young master Jiao. ko ang dalawang guard. Pagbati, guro. Pito hanggang walong lingkod ang nakatayo doon ng may paggalang. Tatlong palapag ang gusali at mayroon itong maliit na hardin ang pagtrato dito ay higit pa sa kung ano ang nakukuha ng mga elder ng Zhao Sek. Zhao clicked his tongue. Kung ito ay kalahating taon na ang nakalipas, hindi niya akalain na martial artist ang magiging bantay niya. Bilang disipulo pa lamang ni Lord Guanjen, nakakuha siya ng 30,000 pilak at ilang librerag mapagkukunan. Pagkatapos lumipat sa kanyang bagong bahay, naligo si Zhao at nagsimula siyang magtanim muli ang returning breath technique ay isang bagay na hindi siya tumigil sa pagsasanay. Pagkatapos ng pagsasanay, returning breath technique saglit, lumipat siya sa silver wall technique. Ang silver wall technique ang nag-iisang holy martial art na mayroon siya at maaari nitong mapataas ang kanyang lakas ng malaki. Naalala ni Zhao Fang ang sinabi ni Lord Guanjin sa araw. Ang punto ng siyam na hanay ng martial path ay palakasin ang dugo, buto at organo ng isang tao ang tunay na layunin ng inner strength ay hindi pumatay kundi palakasin ang katawan ng isang tao. Sa puntong ito, maraming cultivator ang napunta sa maling landas. Madaling makita na ang tunay na layunin ng martial path ay upang sanayin ang katawan at pundasyon ng isang tao, na ginawang mas dedikado si Zhao Feng sa pagsasanay ng silver wall technique. Kapag ang silver wall technique ay umabot sa ikasampung antas, ang kanyang katawan ay lalampas sa mga limitasyon ng mga mortal at hindi na niya kailangang mag-alala tungkol sa kapangyarihang ilalabas kapag sinusubukang maabot ang Holy Martial Path. Sa susunod na mga araw, nakatoon si Zhao Feng sa Silver Wall Technique, Returning Breath Technique at iba pang mga kasanayan tulad ng Star Finger at Smoking Transparent Step. Ngunit ang pag-usad ng Silver Wall Technique ay masyadong mabagal matapos itong makapasok sa ikaanim na rango. Hindi lamang iyon, ang body strength techniques ay nangangailangan ng oras at pagsisikap upang dahan ang mabuo. Maaaring mapabilis ng mga mapagkukunan ang pagunlad ng mga diskarte sa pagpapalakas ng katawan. Napaisip si Zhao Fang. Inayos niya ang kanyang mga gamit at nalaman niyang may apat na libong pilak sa kanyang mga bulsa. Tambak yan. Si Zhao Fang ay tumayo ng ilang segundo bago naalala na ang lahat ng mga bagay na ito ay nagmula sa mga bandido na kanyang napatay, lalo na ang ikapitong ranggo ng isa. Ang taong iyon lamang ang nagbigay sa kanya ng dalawandaan hanggang tatlong daang libong pilak. King of Gods, Kabanata 86 Pagpapalitan sa lungsod ng lalawigan Pinigilan ni Jao Fang ang kanyang pananabik habang hawak ang kanyang daang libong pilak at umalis sa kanyang gusali. Hindi niya pinangarap na magkaroon ng ganoon kalaking pera noon paman. Bumalik sa sekta ng Jao. Ang kanyang allowance ay dalawampung pilak lamang bawat buwan. Marahil ay makakabili ako ng maraming mapagkukunan upang matulungan ang aking silver wall technique. Naisip ni Zhao Fang. Hindi nagtagal, lumabas siya ng Guangjian Palace, kung saan hindi pa niya napupuntahan. Ang laki ng lungsod ng lalawigan ay higit pa sa Sunfeather City. Ang mga cultivator at karwahe ay makikita sa lahat ng dako hindi na kailangan pang magtanong ni Jiao Feng ng direksyon ng palengke, sumabay siya sa agos at nakarating doon. Daan-daang metro ang layo, nakita niya ang isang tindahan na may karato lang medicine pavilion. Ang kapangyarihan sa likod ng medicine pavilion ay talagang malakas. May tindahan pa sila sa province city. Nagliwanag sa tuwa ang mga mata ni Zhao Ilang beses na siyang nagpunta sa Medicine Pavilion noon sa sun feather City at alam niyang mataas ang kalidad ng mga paninda nila doon. Three Forest Moonlight Grass, Precious Snow Jade Merrow, Bone Connecting Peel, Final Seven Poisonous Snake Guts. Si Jiao Feng ay nahihilo sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa iba't ibang item. Shua! Shua! Binuksan ni Jiao Feng ang kanyang kaliwang mata at inis kanya ang lahat ng item sa isang iglap, kabisado na niya ang lahat ng pangalan, anyo at paglalarawan. Ang libu-libong pildores, gamot, at mapagkukunan ay aabutin ng isang martial learner ng mga taon upang kabisaduhin, ngunit gumamit lamang si Zhao Feng ng ilang mga hininga upang itatak ang mga ito sa kanyang isipan. Pagkatapos ay ipinikit niya ang kanyang mga mata at iniskan ang mga bagay sa kanyang ulo upang subukang hanapin ang kailangan niya. May kailangan ka ba? Lumapit ang isang martial learner at magalang na nagsalita. Naramdaman niya na ang aura ni Zhao Fang ay mas malakas kaysa sa iba. N. Hindi nagtagal ay sinabi ni Zhao Fang. Tatlong pakete ng bone strength N ng powder, tatlong blood condensing body strength N ng pills, tatlong chi storage pills at isang sun gathering pill. Agad siyang tumawag ng apat na gamit. Nanginginig na nagtanong ang martial learner. Sigurado ka bang gusto mo ang mga ito? Bone Strength Enhancing Powder, isa sa mga pinakamahusay na mapagkukunan upang matulungan ang mga diskarte sa pagpapalakas ng katawan ay nagkakahalaga ng humigit kumulang nalibong pilak bawat pakete. Bulalas ng isang malapit na cultivator. Humiling si Zhao Fang ng tatlo ng sabay-sabay. Munting kaibigan sigurado ka bang hindi ka nagbibiro? Lumapit ang isang nasa katanghali ang gulang na Peel Master at pinakawalan ang kanyang pang-anim na aura. Maupil Master. Ang mga kalapit na gumagawa ng tableta at mga nag-aaral ay tumingin sa kanya ng may paggalang. Kaagad, ang sitwasyon dito ay nagdulot ng atensyon ng marami pang iba. Nagbibiro, wala akong ganyang ugali. Bahagyang umiti si Zhao Fang. Lumapit si Maupil Master at mahina hong sinabi. Kaibigan, ang mga mahahalagang bagay na ito ay nagkakahalaga sa kabuoang apat na pilak sigurado ka bang kaya mo? Malinaw na hindi naniniwala si Mao Pil Master na si Zhao ay may ganoong kalaking pilak. Apat na pung libong pilak. Huminga ng malamig at bamantong hininga ang mga kalapit na customer. Hindi nila akalain na ang ilang bagay na tinawag ng isang labing apat na taong gulang na kabataan ay nagkakahalaga ng apat na pung libong pilak. Oo, tinitigan ni Zhao ang Pil Master. Ham. Lumitaw ang galit sa mukha ni Maupil Master dahil kung talagang binili ito ni Zhao Fang, lalabas ang mataas na antas ng Medicine Pavilion. Bagamat hindi sumigaw si Maupil Master, lumawak ang kanyang pang-anim na ranggo na aura. Sa tingin mo ba wala akong karapatang gawin iyon? Malamig na sabi ni Zhao Fang habang ang isang magulong inner strength ay pinakawalan mula sa kanya. Kaagad tila nag-freeze ang hangin at ang mga customer sa malapit ay nakaramdam ng pagka-suffocate. Nanigas si Mao Pil Master at naramdaman niyang pinigilan ang kanyang inner strength. Sa kabutihang palad, ang aura ay tumagal lamang ng isang segundo bago nawala. Bukod sa kalapit na pito hanggang walong tao, walang ibang nakadama. Ano ang nangyayari? Ang isang pill learner ay hindi man lang alam kung ano ang nangyari. Lumalabas ang malamig na pawis sa likod ng Maupil Masters. Pakisunod mo ako sa ikalawang palapag. Ayon sa mga alituntunin ng Medicine Pavilion, kung 20,000 pilak na halaga ng mga kalakal ang ipapalit, kailangan nilang pumunta sa ikalawang palapag. Ang pagbabago sa ugali ni Maupil Master ay naging dahilan ng pag-usisa ng ilang tao, ngunit may ilan na naramdaman ang malakas na aura na dumating at nawala sa isang iglap. Marshall. Marshall Master mapait na bulong ng isang cultivator ng ikalimang rango sa kanyang sarili. Pero dahil masyadong mahina ang boses niya, walang ibang nakarinig sa kanya. Ang mga nakakaalam ng katotohanan ay nabigla, na para bang nawala ang kanilang mga kaluluwa. Tumingin ng malalim si Maupil Master kay Zhao pagkatapos ay itinaas ang kanyang kamay. Hindi pa siya nakakita ng ganitong batang Martial Master. Kapag ang isa ay naging isang martial master, sila ay titingalain ng mga martial learners at martial artists. Ang mga martial masters ay hindi lamang mga simbolo ng kapangyarihan, sila ay mga simbolo din ng katayuan. Ngunit ang kabataang ito na labing apat na taong gulang pa lamang ay umabot na sa antas na ito. Hindi na kailangan, abala ako. Magpalad ka na lang dito. Umiling si Zhao Fang. Dahil dito, bahagyang naging awkward si Maupil Master, ngunit hindi niya ito kayang labanan, kaya kinailangan niyang magpalat dito. Bone Strength Enang Powder, libo ang isang pakete, tatlong pakete. 117,000 pilak. Blood Condensing Pills isang tableta 32,000 pilak, tatlong tableta. 66,000 pilak. Cheese Storage Pills isang pil 44,000 pilak, dalawang tableta. Walmput libong pilak. Sun Gathering PIL 80,000 pilak bawat isa. Ang lahat ay umabot sa kabuoang 381 pilak. Inihayag ni Mau PIL Master. 381,000 pilak. Nakahinga ng maluwag ang mga kalapit na customer. Kailangang malaman ng isa na ang isang buong nakamamatay na hayop ay nagkakahalaga lamang ng 30,000 pilak at kailangan nilang ipagsapalaran ang kanilang mga buhay at pumunta sa kailaliman ng Sky Cloud Forest upang magawa ito. Kahit ang Marshall Masters ay hindi maglalakas loob na pumasok sa kailaliman ng Sky Cloud Forest. Narito ang pilak. Kinuha ni Zhao ang isang makapal na tumpok ng pilak at inilagay ito sa ibabaw ng bangko. Tama ang numero. Maaaring kumpirmahin ni Mao Peel Master kung ito ay legal o hindi sa pamamagitan ng pagtingin kung mayroong selyo ng labintatlong bansang kasunduan. Kasama sa labintatlong country pact ang Cloud Country at ang Maple Fire Country. Ang kasunduang ito ay tinatawag ding Sky Cloud 13 Country Pact at lahat sila ay gumamit ng parehong mga pera para sa mas madaling pangangalakal. Hindi nagtagal, pumunta si Mao Peel Master at dalawang iba pa para kunin ang gusto ni Zhao Fang. Bone Strength Enang Powder. Tatlong pakete, Blood Condensing Pills. Tatlong tableta, cheese Storage Pills. Dalawang tableta, Sun Gathering Pill. Isang tableta, kinumpirma ni Zhao Fang na walang mali. Ang kabataang ito ay maaaring kumuha ng ganoong dami ng pera. Kumislap ang mga mata ng ilang cultivator sa Medicine Pavilion. Sinundan pa siya ng dalawa ng may malamlam na mukha hindi nila alam ang totoong cultivation ni Zhao Fang. Mao peel Master, ang customer na iyon. Nakita ng isang pill learner na may mali. Ang kaligtasan ng customer sa labas ng medicine pavilion ay walang kinalaman sa atin. Bukod doon, ang paglilinang at background ng customer na ito. Hindi nag-alala si Mao peel Master para kay Zhao Fang. Ang isang labing apat na taong gulang na Marshall Master ay dapat magkaroon ng isang malakas na background. Sa sandaling lumabas si Jiao Fang sa pavilion, naramdaman niya ang dalawang tao na sumusunod sa kanya. Isang malamig na tawa ang ibinigay niya, ngunit hindi niya ito inabala. Bilang disipulo ni Lord Guanjen, halos lahat ng gusto niya ay magagawa niya sa Guanjen Province dahil ang kanyang amo ang overlord dito. Young Master, sa sandaling pumasok si Jiao Fang sa Guanjen Palace, ang head guard ng anim na rango ay lumapit at binati siya. Magalang na tumayo ang walong martial artist kabilang ang head guard. Marahil ay hindi alam ng mga normal na gwardya ang background ni Zhao Fang, ngunit may ilang koneksyon ang head guard at alam niya ang pagkakakilanlan ni Zhao Fang. Guanjin Palace. Tumalon ang dalawang sumusunod sa likod niya. Teng. Teng. Agad na huminto ang mga yapak nila. Lalo silang nawalan ng pag-asa nang makita nilang magalang na binati ng head guard si Zhao Fang. Guanjin Palace kinokontrol ng napakalaking lungsod na ito ang labindalawang iba pang mga lungsod at ang mga maaring tawaging young master ay dapat na may koneksyon sa taong iyon. Sa pag-iisip hanggang dito, lumalabas ang malamig na pawis sa dalawang martial artist. Isang hakbang na lang, at nasa impyerno na sila. King of Gods, Kabanata 87. Pagsasanay. Sa Guanjan Palace bumalik si Jiao Fang sa kanyang bahay at pinahanda ang katulong ng isang bathtub ng mainit na tubig, para mailagay niya ang kanyang bone strength and ang powder ng mas mabuti. Narinig ko na ang bone strength and ang powder ay may napakagandang epekto para sa mga diskarte sa pagpapalakas ng katawan. Iniisip ko kung ito ay magagamit para sa aking silver wall technique. Nagsimulang magbabad si Jiao Fang sa tubig ng gamot ang kumukulong mainit na tubig ay madaling masunog sa balat ng mga normal na tao, ngunit wala itong epekto sa malakas na katawan ni Zhao Fang. Gulo-gulo. Biglang kumulo ang tubig at naging kulay lila pula na parang bulaklak na namumukadkad. Naramdaman ni Zhao Fang ang matinding sakit na nagmumula sa kanyang katawan at dahan-dahan itong tumagos sa kanyang dugo at utak. Napakamabisang gamot. Lumalabas ang malamig na pawis sa nuo ni Zhao ngunit nagawa niyang hindi sumigaw. Ayon sa sinabi nito sa pakete ng bone strength and e ng powder, kailangan ng normal na ikapitong ranggo na hatiin ang isang pakete sa kalahati at gamitin ang mga ito ng hiwalay. Kumpiyansa si Zhao na ang kanyang silver wall technique ay isang pinakamataas na antas na pamamaraan ng pagpapalakas ng katawan at sa halip ay gumamit siya ng isang buong pakete hindi niya alam na ang kanyang katawan ay binago ng mahiwagang mata at mas marami pa pala siyang naabsorb na gamot ng sabay-sabay. Pay! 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 Naramdaman ni Zhao Fang ang paglabas ng init mula sa kanyang kaliwang mata, na nagpalamig sa kanyang buong katawan. At pinayagan siya nitong maabsorb ang gamot ng mas mabilis. Ang dami at bilis ng pagsipsip niya ng pulbos ay hindi bababa sa dalawang beses na mas mabilis kaysa sa iba, kaya naman naramdaman niyang napakalakas at nalisay ng gamot. Sa loob ng ilang oras, pinigilan ni Jiao Fang ang sakit na magpapahimatay sa isang normal na tao. Makalipas ang kalahating araw, sa wakas ay nakaayos si Jiao Fang sa sakit. Sa oras na ito, dahan-dahan niyang inilipat ang returning breath technique na nakatulong sa kanya na mas pantay-pantay ang pagsipsip ng gamot. Makalipas ang isang buong araw at gabi. Sa wakas ay naiinom na ni Zhao Fang ang lahat ng gamot, ngunit mayroon pa rin mga labi sa loob ng kanyang katawan. Hindi nakakagulat na ito ay isang mahalagang bagay na nagpapalakas ng katawan. Naramdaman ni Zhao Fang na ang pagtaas sa Silver Wall Technique ay napakalinaw. Dati, ang Silver Wall Technique ay huminto lamang sa pag-usad ng ito ay umabot sa ika na antas. Ito ay eksakto tulad ng sinabi ng Third Guard. Ang mga diskarte sa pagpapalakas ng holy body ay madaling matutunan, ngunit habang ito ay umuunlad, ito ay nagiging mas mahirap. Mabuti na ang katawan ni Zhao Fang ay sumailalim sa pagbabago sa pamamagitan ng pagsanib sa misteryosong kaliwang mata na nagpapataas ng rate ng pagsipsip ng gamot. Pagkatapos gumamit ng isang pakete ng bone strength and ng powder, naisip ni Zhao Fang ang iba pang mapagkukunan na mayroon siya. Sun Gathering Pill, tatlong blood condensing pill at dalawang cheese storage pills. Nakatulong din ang blood condensing pill na mapabuti ang katawan. Naalala niya ang malalim na sinabi ni Lord Guanjen na ang siyam na hanay ng martial Path ay nakatuon sa katawan. Ang paggamit ng cheese storage pills ay para dalisayan ang inner strength at binili niya ang mga ito para sa kanyang returning breath technique. Ang huling sun-gathering pill ay nagkakahalaga ng 80,000 pilak at maaari nitong dagdagan ang paglilinang ng mga lalaking nagsanay sa mga batas ng yang. Body, Inner Strength at Cultivation Ang apat na bagay na binili ni Jiao Fang ay nakatoon sa tatlo at ang una ang pinakamahalaga. Sumunod, kumain si Jiao Fang ng blood condensing pill na maaaring magpalakas ng katawan. Ininom din ng tabletang ito si Zhao Feng ng isa pang dalawa hanggang tatlong araw upang ganap na masip-sip. Matapos inumin ang tabletang ito, naramdaman ni Zhao Feng na ang kanyang katawan at ang silver wall technique ay tumaas sa kapangyarihan. Ayon sa utos, ang susunod na kakainin niya ay ang cheese storage pills. Sa ilalim ng katotohanan na ang kanyang pundasyon sa katawan ay napakalakas, naramdaman ni Zhao Feng na ang kanyang inner strength ay tumaas ng paunti-unti. Dahil dito, lubos niyang napagtanto ang katotohanan na ang pundasyon ay dapat na matibay. Sa susunod na kalahati ng isang buwan, nakatoon lamang si Zhao Feng sa Silver Wall Technique at returning Breath Technique. Ang tatlong pakete ng Bone Strength and e Powder, ang tatlong tableta ng Blood Condensing Pills at ang dalawang Chi Storage Pills ay naubos na lahat. Sa oras na ito, ang kanyang Silver Wall Technique ay umabot na sa huling yugto ng ika na antas. Sa antas na ito, ang katawan ni Zhao Fang ay kasing lakas ng pilak at kapag na-activate niya ang silver wall technique, isang mahinang silver glow ang lilito sa kanyang katawan na para bang siya ay isang hindi matatalo na estatwa. Kahit na hindi ako gumamit ng inner strength, maaari kong harapin ang normal na ikapitong rango ng walang problema. Napaisip si Zhao Fang. Ito ay nasa ika na antas lamang, kung maabot niya ang ikapito, Maaari niyang lipulin ang halos anumang martial master ng ikapitong rango maliban kung ang kalaban ay natuto rin ng isang holy martial arts. Susunod, kakainin ni Zhao Fang ang sun gathering pill. Iniwan ito ni Zhao Fang hanggang sa huli dahil gusto niyang palakasin ang kanyang pundasyon na makakatulong sa kanya na mas masipsap ito. Nakapikit, kinain ni Zhao Fang ang sun gathering pill. Matapos maabot ang ikapitong rango, bumagal ang pagunlad ng paglilinang ni Zhao Fang kaagad, naramdaman ni Zhao ang pagdagsa ng init na kumalat sa buong katawan niya. Ang enerhiya ng tabletang ito ay kailangang dahan-daang mailabas at masipsip. Tumagal ng buong pito hanggang walong araw si Zhao sa walang tigil na sirkulasyon ng returning breath technique para makuha ang lahat ng enerhiya. Makalipas ang walong araw, nakuha ni Jiao Fang ang halos lahat ng enerhiya. Sa oras na ito, ang berdeng ilaw sa dimensyon ng kanyang kaliwang mata ay umabot na sa pitong talampakan anim. Isang buwang pagsusumikap ay hindi nagawang maabot ng kultibasyon ni Jiaofang ang pinakamataas na rango sa ikapitong rango. Hindi ako makapaniwala na halos na sa ikasyam na rango si Bei Moy dahil bumagal ng husto ang paglilinang pagkatapos ng ikapito. Naisip ni Jiaofang sa kanyang puso, Buti na lang naabot ng kanyang Silver Wall Technique ang pinakamataas na ika na ranggo at nagtakda ito ng matibay na pundasyon para sa kanya, na nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na maaabot niya ang 8th rank sa loob ng tatlong buwan. Ho, ramdam ni Zhao Fang ang kapangyarihan sa loob niya habang siya ay huminga ng malalim. Ngayon, ang kalidad at dami ng kanyang inner strength ay tumaas ng husto. Walang 7th rankers ang dapat nakalaban ko ngayon. Maaari pa nga akong makalaban ng ilang normal na 8th rankers, ngunit walang pagkakataong manalo kung makakatagpo ako ng halimaw na tulad ni Bemoy. Tinansya ni Zhao Fang ang kanyang lakas. Maaari niyang hamanin ang mga nasa ikawalong rango at maaaring magkaroon pa siya ng pagkakataong manalo kung sila ay mga normal na cultivator ng ikawalong rango. Kung sila ay mga kahanga-hanga tulad ni Nan Gong Fan o Bei Moy, magkakaroon sila ng kahit kalahating holy rank martial arts hindi niya kayang talunin ang mga ito dahil may lakas din ang huli na hamanin ang mga mas matataas na ranggo. Tulad ni Beymoy, nakapatay na siya ng isang cultivator ng ikasyam na rango Sa wakas ay lumabas si Zhao Fang mula sa liblib na pamamagitan pagkatapos ng isang buwan. Sa oras na ito, isang katulong ang nagulat sa kanya. Young Master, habang ikaw ay nasa liblib na pagmumuni-muni, sina Lady Zhao Yufei at Young Master Fang Hanyo ay parehong hinanap ka oh, iniunat ni Zhao Fang ang kanyang katawan habang dahan-dahan ang lumalabas sa kanyang bahay. Hindi kalayuan ang bahay ni Fang Hanyo at ang bahay ni Zhao Yufei. Hindi nagtagal, nagkita-kita ang tatlo. Brother Zhao, mukhang medyo nag-improve ka sa loob ng isang buwan. Si Fang Hanyo ay nagbigay ng isang mahinang ngiti at siya ay bahagyang nagtataka. Hindi pa rin sapat kung ikukumpara kay Brother Fang. Nalaman ni Zhao Fang na halos naabot na ni Fang Hanyo ang limitasyon ng ikapitong rango, hindi na bahiran ang pangalan ng pinakamataas na henyo ng Ten Sky Guards. Tumaas din si Zhao Yufei, na umabot sa ikapitong rango. Ngayon, pinag-usapan ng tatlong kabataan ang kanilang kakayahan at ang isa naman ay gustong makipag-spar. Hindi rin tinanggihan ni Zhao Fang ang ideyang ito at nakipag sa dalawa. Ang huling resulta ay natigilan si Zhao Fang kay Fang Hanyo, habang si Zhao Yufei ay natalo ng kaunti. Sa buong sparring, gumamit lang si Zhao Feng ng 60 hanggang 70 ng lakas ng kanyang silver wall technique at bahagyang natipid niya ang kapangyarihan ng iba pa niyang kakayahan tulad ng star finger at smoking transparent step. Kahit noon pa nagulat si Zhao Feng sa lakas ni Fang Hanyo dahil maaaring itinago din ng huli ang kanyang lakas. Ngunit ang nabigla ay si Fang Hanyo hindi niya akalain na pagkatapos lang ng isang buwan, makakalaban na siya ni Zhao Fang. Habang nagsparring sila, napagtanto ni Zhao Fang na sina Fang Hanyo at Zhao Yufei ay nagsanay din sa ilang half holy rank martial arts. Bilang mga disipulo ni Lord guanjen maaari tayong pumunta sa Treasury Hall at pumili ng kabuoang sampung kalahating holy martial arts. Sinabi sa kanya ni Fang Hanyo. Ang balitang ito ay nagpalundag kay Zhao Fang sa tuwa. Kaya pala parang hindi inilagay ni Third Guard at Baymoy ang kalahating holy martial arts sa kanilang mga mata. Ang kalamangan na natamo nila sa pagiging disipulo ni Lord guanjen ay masyadong malaki. Nagpa siya si Zhao Fang na pumunta sa Treasury Hall kapag may oras siya. Oo, nakalimutan kong sabihin sa iyo na inimbitahan tayo ni Nan Gang Fan na makipag sa isa't isa sa loob ng tatlong araw at naroon din si Baymoy. Sabi ni Fang Hanyo, King of Gods, Kabanata 88. Unang sparring. Inaasahan ni Zhao Fang ang sparring dahil hindi niya alam kung gaano kalakas ang iba. May dalawa hanggang tatlong araw pa ang natitira hanggang noon at bago ito, kailangan ni Zhao Fang na pumunta sa Treasury Hall. Ang Treasury Hall ay nagtataglay ng maraming libro kabilang ang mga libro sa kasaysayan, medisina at martial arts. Ang mga libro dito ay napakabihirang. Ngunit ang pagiging alagad ni Lord Guanjen. Mababasa ni Zhao Fang ang mga ito anumang oras na gusto niya. Pumunta si Zhao Fang sa martial arts section kung saan ang pinakamataas na rango ng mga libro ay umabot sa half holy rank. Ang half holy ranks ay medyo bihira kahit para sa martial masters. Kung hindi patunayan ng isa ang kanilang halaga, wala silang karapatang tanggapin ang mga ito. Gayunpaman, maaaring pumunta si Zhao Fang dito at basahin ang alinman sa mga ito, ngunit maaari lamang siyang maglabas ng sampung libro. Gamit ang kanyang kaliwang mata, mabilis na binasa ni Zhao Fang ang lahat ng mga librong interesado siya. Hanggang ngayon, lahat ng kanyang martial arts sa katunayan ay half-holy martial arts. Ang mga kasanayang nakuha ni Zhao Fang mula kay Bimoy at Third Guard ay pawang pinakamataas na antas ng half-holy martial arts. Lalo na ang returning breath technique, ito ay halos isang holy martial art. Mukhang hindi ko na kailangan pumili ng isa pang kalahating holy martial art ngayon. Pagtatapos ni Zhao Fang. Kung may problema, ito ay magiging star finger. Ngunit kung ito ay pinagsama sa partial wind stance, ito ay magiging napakalakas at ayaw niyang maglaan ng masyadong maraming oras para tumuon sa isa pang nakakasakit na kasanayan. Mas gugustuhin ni Zhao Fang na gumastos ng higit pa sa kanyang enerhiya sa apat na wind stance. Ang fluong wind stance, tornado stance, partial wind stance at burning wind stance. Ngayong halos natutunan na ni Zhao Fang ang flowing wind stance, lumipat siya sa tornado stance. Mula nang makita niya ang holy martial arts, mahina niyang napagtanto na ang apat na wind stances na ito ay hindi normal. Ang isang hindi kumpletong paninindigan lamang ay nagkaroon ng maraming kapangyarihan. Sa loob ng dimensyon ng kanyang kaliwang mata, Mabubuksan ni Jiaofang ang mga alaala ng maraming eksena kabilang ang apat na wind stances at ang mysterious wind palm. Nalaman ni Jiaofang na ang dalawa ay nagpupuno sa isa't isa at magkatulad sa maraming paraan. Pagkatapos ay kinuha niya ang lahat ng mga kasanayan na sa tingin niya ay kawili-wili at kinopya ito sa kanyang isip upang mapalawak ang kanyang kaalaman. Pagkatapos nito, lumipat siya sa seksyon ng kasaysayan at heograpiya. Dahil ipinanganak siya sa isang mahinang branch clan, si Zhao Fang ay walang gaanong kaalaman sa labas ng mundo. Ang geografiya at kasaysayan ay limitado sa Sky Cloud 13 countries. Ang Sky Cloud Forest ay napakalaki. Lumalawak ito sa labintatlong bansa. Bahagyang natigilan si Zhao Fang. Gaya nga ng pangalan, ang labintatlong bansa ay nagkaroon ng kasunduan na magsama-sama upang harapin ang kalaban. Anong uri ng kaaway ang mga ngailangan ng labintatlong bansa para magsama-sama? Mabilis na nag-browse si Zhao sa mga libro ng kasaysayan. Sa nakalipas na libong taon, ang labintatlong bansa ay nahuli sa pagitan ng dalawang malakas na bansa. Ang Sky-Rich Country at ang Metal Blood Country. Malenya na ang digmaan ng dalawang bansa at kung mananalo man ang isa sa kanila, nangangahulugan ito ng pagkawasak ng labintatlong bansa. Nagulat si Zhao Fang nang sabihin niya ito. Noon pa lang, naisip niyang napakalaki na ng Sunfeather City at panaginip lang pala ang Cloud Country. Ngunit ngayon ang labintatlong bansa, kabilang ang Cloud Country ay nagpupumilit na mabuhay sa pagitan ng dalawang malalakas na bansa. Kapag nasira ang balanse sa pagitan ng dalawa, ang kasunduan ng labintatlong bansa ay tiyak na masisira. Hilagang Kontinente Nalaman ni Zhao Feng na ang aklat ng geografiya ay nagsabi na ang dalo ang malalakas na bansa ay isa lamang sa marami sa northern continent. Sa susunod na kalahating araw, hinukay ni Zhao Feng ang impormasyong natutunan niya. Pero kahit papaano, kahit papaano, naramdaman niyang dumampi lang ang libro sa isang sulok ng bundok. Lumipas ang tatlong araw sa isang kisap mata. Noong umagang iyon, pumunta lahat si Nafang Hanyo, Zhao Yufei at Zhao Fang sa bahay ni Nan Gangfan. Si Lord Guanjian ay talagang may sampu sa mga panlabas na disipulo, ngunit lima hanggang anim lamang sa kanila ang nasa parehong henerasyon kabilang si Nan Gangfan, Fang Hanyo, Zhao Fang at Zhao Yufei. Bukod sa kanila, may isang kabataang tinatawag na Yang Qingshan mga labing-anim hanggang labing-pitong taong gulang na nasa ikawalong rango. Haha, <laughs> brother Nan Gangfan! hindi mo ba ipapakilala sa akin ang mga bagong mukha na ito? Malakas na sumigaw si Yang Chings at tila masigasig. Nakaramdam ng pananakit ng ulo si Nan Gong Fan habang ipinakilala niya ang tatlo kay Yang Ching Shan. Bakit wala dito ang batang si Bei Moy? Ang taong ito ay nagsasanay ng ripple skill, sana mabaliw siya. Ha ha ha! Tumawa si Yang Shan. Nandito lahat ang iilan na halos magkakaedad lang maliban kay Bei Moy. Sa oras na iyon, hindi tumigil ang bibig ni Yang Shan. Pakiramdam ni Nan Gong Fan ay walang magawa, ngunit mas malakas si Yang Shan kaysa sa kanya. Nandito na siya. Bulalas ni Yang Shan. Pumasok ang isang walang ekspresyong kabataan, si Bei Moy iyon. Brother Bei, sa wakas nandito ka na. Nagpakawala ng hininga si Nan Gong Fan. Sinulyapan ni Bei Moy ang iba sa kaumupo at nagsimulang magtanim muli. Habang si Jiao Fang at ang dalawa pa ay nalilito, lahat si Nan Gang Fan at Yang Qing Shan ay kumilos kung ito ay normal. Pinag-usapan lahat ng mga alagad ang kanilang natutunan at kung minsan, ipinakita nila ang kanilang mga kakayahan. Sa gitna nito, pangunahin ay si Nan Gang Fan at Yang Qing Shan ang nag-uusap, habang paminsan-minsan ay pumapasok ang tatlo pa. Para naman kay Bei Moy, para siyang isang blok ng kahoy na nakaupo lang at nagtanim hindi nagtagal, nagpa siya ang mga kabataan na mag -spar. Sino ang gustong makipaglaro sa akin? Masiglang sabi ni Yang Shan. Gagawin ko. Naglakad si Fang Hanyo at hinarap si Yang Qingshan at pinigilan ng huli ang sarili sa pinakamataas na ikapitong rango. Nagsagupaan ang dalawang tigere sa isang maliit na lugar. Mountain Striking Stance biglang gumamit si Yang Qing Shan ng Holy Martial Art at itinulak ang palad, na naging sanhi ng pag-alo ng hangin. Heavenly Illusion Stance Ginamit ni Fang Hanyo ang kanyang hindi kumpletong Holy Martial Art at kaagad, ang kanyang figure ay naging parang buwan, malabo at mabilis, ngunit pinilit pa rin siya ni Yang Qing Shan. Makalipas ang dalawampung galaw, si Fang Hanyo ay pinagpapawisan at ito ay kasama ni Yang Qingshan na pinipigilan ang kanyang paglilinang. Pagkatapos noon, umakyat si Zhao Yufei at nakipagpalitan ng ilang galaw kay Yang Qingshan na pinipigilan din ng huli ang kanyang cultivation sa kanyang level. Bagamat mas mahusay ang performance ni Zhao Yufei kaysa sa inaasahan, natalo pa rin siya ng tatlumpong galaw mamaya. Si Yang Qingshan ay nagsanay ng maraming half-holy martial arts sa isang mataas na antas at tila mayroon din siyang kompletong holy martial arts. Matapos matalo si Fang Hanyu at Zhao Yufei, Turn na ni Jiao Fang. Ako naman. Tumayo si Jiao Fang. Hihihi, hayaan mo akong pumunta. Isang ngiti ang lumitaw sa mga labi ni Nan Gong Fan nang pumalit siya kay Yang Qing Shan. Bahagyang nagtataka si Yang Qing Shan, bakit lalabas si Nan Gong Fan at haharap kay Jiao Fang. Ngunit hindi niya ito tinanggihan at ibinigay ang pwesto kay Nan Gong Fan. Alam ni Jiao Fang na ang kanyang mga salita ay hindi nakalulugod kay Nan Gang Fan noong nakaraan nang sila ay umalis sa Spiritual Martial Hall. Brother Jiao Fang, huwag kang mag-alala, pipigilan ko ang aking cultivation sa ikapitong rango, katulad mo. Matuwid na sabi ni Nan Gang Fan. Sure, hindi nag si Jiao Fang sa anumang salita at agad siyang lumitaw sa likod ni Nan Gang Fan. Ang buong proseso ay nasa kompletong katahimikan. Sobrang bilis. Nagulat si na Zhao Yufei at Fang Hanyo. Si Zhao Fang ay gumamit ng smokang transparent step na ang espesyalidad ay katahimikan. Star Finger Agad na ginamit ni Zhao Fang ang kanyang star finger sa pinakamataas na ikaapat na antas na naglabas ng isang linya ng Asher Light. Hindi masama. Napangiti si gong Fan at casual na iwinagayway ang kanyang manggas na madaling pinatay ang pag-atake ni Zhao Fang. Napaka hindi sinasadya. Si Zhao Fang ay napuno ng na Ang kalaban ay malamang na nagsanay ng isang holy martial art na maaaring agad na sirain ang kanyang star finger. Matapos malutas ang pag-atake, pagkatapos ay itinulak ni Nan Gong Fan ang kanyang palad at nagpadala ng mga bilog ng puting hangin kay Zhao Fang. Nais ng huli na umiwas, ngunit naramdaman niyang may pumipigil sa kanya. Sa gitna, sinipsip ni Nan Gong Fan ang lahat ng dumi, dahon at sanga. ZZ, ang godly suction force ni Brother Nan Gongfan ay tila bumuti muli. Tumawa si Yang Qingshan. One line star finger. Si Zhao Fang ay tumulak pasulong sa halip na umatras at gumamit ng puwersa ng paghila, agad niyang ginamit ang pamatay na galaw ng star finger. Tung, tung, tung. Ang daliri ni Zhao Fang ay paulit-ulit na sinaksak at nagpadala ito ng mga sinag ng magandang asher na liwanag. Ang kapangyarihan ay talagang malakas ngunit walang epekto laban sa akin. Tumawa si Nangang Fan habang nakatayo sa parehong lugar at nag-swipe ng kanyang mga kamay. Ho! Ho! Nagsimulang umikot ang mga layer ng white air wave sa katawan ni Nangang Fan. Kapag umabot sa kanya ang mga pag-atake ni Jiao Fang, ang kapangyarihan ay bababa at tuluyang mawawala. Paanong si Jiao Fang ay lumubog sa isang mapanganib na sitwasyon? Flowing Wind Stance ang pigire ni Zhao Fang ay biglang sumanib sa mga layer ng puting hangin at tila kaysa siya nito. One Line Star Finger Ang mga pag-atake ni Zhao Fang ay tila umaasa sa hangin. Maaaring lutisin ng brat na ito ang aking holy martial art. Sa wakas ay nagbago ang ekspresyon ni Gang Fan.